Uy, paano ko ng pati mo? Para medyo mabusog-busog ka, kumain ka ng pipino. O ano nga may gulay dyan, ano. Yung lettuce, tomato. Para malambot. Saka sa maliit na kamote. Kaya na yan ako. Dapat kanina nabuo. May tinatagtag. Bennett, naimasmasa na siya. Sabi niya, ano na raw yung pangalan ng doktor, sablay pa rin. Siguro natakot si Maida. Doon nakikinig, kunwari naayos yung mga ganun. Buhay pa yan. Oh, sumasabit pa yan. Tagal lang buhay. Pag ano? Pag gata ba yan? Pamantika rin. Pag pulo, lagay na yung lagyan natin pa yan ay suka. Yung kundi. Para yung masarap. Sarap pa yan. Saan dito nang nagbibidyo? Ayan, gusto pag-aralan mo para pag uwi natin, bibili tayong pugita roon. Tapos luluto mo. Maraming pugita roon. Sa Amerika. Kaya lang, mga po na. Sa ano na? Rosin. Di ubusog sila. Pero kami, dalawa tatlong pirasong lechon, makunat pa ang balak. Tutubig ko. Hindi masarap. Ay, di, Pinagbablak. iniisip yung ano kasi niya, yung blood work, ang taas ng A1C niya na 10. Ngayon, so nagalit ako kagabi, nag-high blood talaga ako. Na nililito ko niya naman ng asawa. Sabi ko, ano ka, puro peke ang papel mo. Papel sa binya, papel sa kupil, tapos pepekein mo yan. Delikado yan. Once nalalaman ng kumpanya, papa-okay ka na. Tandaan mo yan. Ba't hindi mo yan ang tunay at magtintay ka? Pag madami na nuto niya, tapos may bayad, padala ko sa kanya. Isang case ng Alfonso. Sobra yan. Ang dami yan. Oo, ang dumi na ng damit mo. Ilang araw tayo yan. Batingang parati. Baka dahil yung babae, pero gusto lagi siya kasama. Kung sabi niya, once na hindi na talaga marimedyohan yung Ano ba yung ninaw mo? blood work Gin, ko, at saka okay na lang Oo, ang Virginia. tasan niya isang case ng gin. Hindi mo lang kaya makakasama. Isang case na coke. Painom natin yan. Mainit na ang init ko. Kasi mga kugat mo anak, Hala! kara na lang. Ay, yung tikara. Ha! Ba? Tagbagyo. Wala. May ano naman. May paano lang yung dalawang araw na init. Cancelled yung ano ngayon. Ano natin? Ito buko! Bukas na lang. Patikman mo kay ano, kay Kuya Uti kung okay kay TV kung malambot.
kunti lang yung ano yan, yung sili. Hindi, Yung ito. lagay ko. Iyan na Ah, lang, okay. tita. Alin? Yun ba yun? Parang sa atsara. Oh, atsara. Yung ano, pang buko salad. Kaya lang baka. Sabi mo. Bakit nakakabuk na ng buko sa US? Sa Filipino store. Mm. Sa Buhay Probinsya, masarap kumain ng buko. Tama na, huwag mo ko yan. Diba? Ang tanggal yung utak ko. Eh, Baka naman sumama yung kamay mo dyan.